Kita yan sa loob. Malayo ba na itakbo? Parang nagbibigit na siya. Hindi may hangin ba yan? Sinapo ko lang dito kayo. Ganap po ka kayo. Nga mo rin malaking cuts, oh. Nakinig yan, ha? Ha? Tawagan mo si yung isa, yung helper. Talaga, oh. Nandun ako, tumawid eh. Kaya ako nagtataka ng service, eh. Laki pala ng tama nito rin sa dati. Hindi na nga kinain mo, no? Tulog pa. Ayan, talaga na siya. Ito wala din sa. Napakababaw lang yan. Ano yan? Mga marami. Kung ipapakita na, kita yung muna. Tapos lock yun. Pakapli na yan. Ayan. Okay. Let's go, mga. Ito pa lang. Wala si Jimmy. Masok ba ka?